Hi guys! Panibagong tutorial na naman no. So ngayon guys, pangatlong tutorial na ang ginagawa ko ngayon. So first, gumagawa ako na kung paano ba maglagay ng Facebook natin or kung paano ba lagyan ng follow button sa Facebook natin. Pangalawa is kung paano ba tayo magre-report sa Facebook natin. So pangatlo guys, gagawin ko sa inyo kung paano ba tayo maglagay ng sound effects sa video natin or sa mga vloggers lang, sa mga vloggers dyan. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano ba natin gawin yan. Hindi lang sound effect ang pwede natin gawin. Ang ituturo ko nga pala, yung i-download natin sa kung paano ba lagyan ang isang vlogs natin ng isang like sound effect natin. Like pa ganun-ganun. Like that. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano yan. At sa baguhan lang sa YouTube ko, i-click button para naman notify kayo sa bago kong video. And enjoy my vlogs. And God bless us all. Thank you so much. So, pupunta tayo ngayon sa YouTube. Ayan. So, search lang natin siya. Funny sound effect Mimi. Ayan. Click lang natin siya, guys. So, ayan na siya, guys. And then, hanap lang tayo. So, like for example, this one. Shock. Ayan. Like for example. So, may nakikita kayong share. Pipindutin lang natin yan. Share. And then, may copy link. Copied na siya, guys. So, cancel lang natin siya, guys. Pupunta tayo sa Chrome natin, guys. Ayan. Chrome. So, search natin. YouTube. To MP3. Wait lang, guys. Ayan, click lang natin siya. Ayan. So, may nakalagay YouTube to MP3 converter. Pipindutin natin yan. So, may nakalagay MP3, MP4. So, dito tayo sa MP4. Pipindutin natin yan. Ayan siya, guys. And then, copy, paste lang tayo, guys. Ayan. Pindutin and convert. May convert. Ayan siya, guys. Lang antayin. Allow natin siya, guys. Allow lang natin siya. Cancel and then download. Ayan. Pipindutin natin yan. So, downloading files dito. So, antayin lang natin siya. Wait lang. So, sound effect for shock best audio quality MP4 open. So, okay na siya, guys. So, cancel lang natin siya. Ayan, titingnan natin sa photos natin kung nandoon na ba siya. Ayan. Dito. So, i-refresh lang natin siya. Resend. This one. See, shock. So, ayan siya. Sound effect shock. See, so ganun lang talaga kadali. Sana naman may natutunan kayo sa pangatlo kong tutorial guys. And thank you for watching. Bye-bye!